Magandang morning. Ayan po. Andito na naman po tayo sa bahay ni Bayaw. At bukas po ay celebrate ang kanilang birthday ni Mrs. at saka ni Bayaw. So, ayan. Kasama ko rin po rito sila Ate Caron. Yun. Ito. Si Boss, andito pa ang mga bagets. Tulog pa. Yan, tulog pa lahat. Bagsak. Yun kaya yung kagabi. Yan. Tapos, eto. Bagsak pa rin. Yan. Tapos, sila ngayon ay nagluluto na. Kahit chicken na sa mga bata, tayo ano lang kahit gulay. Gandang morning. Gandang morning. Good morning vlog. Kapi na! May sopas na. Naglalagyan ko ng sopas yan. Ay, meron na lang. Oo. Mamaya gulay na lang din natin. Asa si Tito Kid? Salad. Andyan, napapakain ng bibe. Oo. Hindi, tayo makasanda. Salad naman. Andito na sila. Wow! Guyabano. Kalamansi. Ito, gamot ito eh. Sa insulin. Insulin 3 yata yan. Yan. Pwede chicken. Anong chicken? Yung balat? Ayun. Sige. Sige ka. Mataw ka, papatulpo kita. Sige. Sige. Gusto mo patulpo kita. Uy. Ayan na, sabayaw. Ayusin ko muna yung net. Mamaya Mamaya ako magpapakain, itatabi ko. ano yan, net? Kaya pala ganyan kalaki. Ang lalaki na kinukuha mong prutas eh. Hindi, para sa pato ko. Ah, asa na yung mga pato mo? Andyan, no? Ilang aso doon? Wala ako dyan. Dadag pa yung niluluto mo? Galing yata fish towel. Naku, yun, nagluluto si Lalo Dolph ng face towel daw. Face towel at saka yung ano, yung likod ng palaka. Oo, likod ng palaka. Oh, ayan oh. Oo, Maraming ano? bukol oh. Oo. Sarap na Gagawin daw ano yan, goto. Alam mo sa bukas. goto. Oo. Ano ba pang ano? Ayun, asa na yung tubig na mainit natin? Ayun, nakakulo na. Bless us, O Lord, and this day gift which we're about to receive. Thank you, Father God, for this morning. Thank you po sa magdamag na pagpantay niyo sa amin. Salamat din po sa biyahe namin kagabi na maluwalhati kaming nakarating dito sa Pangasinan. Lord, maraming salamat sa pagkain ito. Ang pagkain ito ay lagi mong palalakasin mula sa aming katawan na ibibigay mo na nagmula sa iyong katawan, Panginoon. Maraming salamat po sa lahat na ito at sa higit sa lahat ang pagmamahal na binibigay mo sa amin. We pray for all of this in Jesus' name. Amen. Okay. Almusal muna kami. Sopas. Egg. Yan. Joy. Kain tayo. Ano? So, andito tayo. Lakad tayo ngayon dito. Sa paligid nila. Yan. Sarap talaga sa probinsya. Daan puno. Ano si Astig? Dumi na. Haba ng biyahe. Dumating ngayon ang hiram ng chest at saka ice chest at saka
Okay. Yun oh. Hoy, tulungan niyo, tulungan niyo. Oh, hop. Kabila, sa kabila, sa kabila, Tyron. Tyron, sa kabila. Oh, doon. Ay, gumugulong na yan eh. Hindi, buhatin mo na. Galing kayo. Oo, doon sa tabi ng ano. Ayan, lamesa, ayan. O, sige. Yan. Yan, para malilim. Diyan, kadyan na lang sa baba. Yan, Yan, sa yan. upuan. Yan. Okay? Didelay sa tayo ng TV kung saan meron. Kami sa bayan. Ha? Wala nga parkingan dito. No parking, no parking. Ano tayo ng with parking? Doon ang parkingan dito eh. Sa harap. Okay. So dito na kami. Yan. Diyan na lang. Ha? Yan, pwede ito. Hindi. Mga importer. Bababa ito. Baba na kayo. Punta ko na lang kayo. Doon ako sa ano yun. Sa ano, doon ang parkingan na nato eh. Len! Baba na kayo rito. Walang parking ang pala rito. Doon kami pa parking sa kabila. Ngayon, nakakita kami Goldilocks dito. Sa CSI. Wala na ano, puro ganito. Ito nga, 790, 800. Ay, 690 pala to. Ano, ganito kay Tara. Ito na lang sa amin ng Tito Kid. Okay? Diba, 690 tsaka 580. Yan. Hindi, pero bukas pa namin kukunin yan ah. Ng tanghalian, oh. Ito ma'am, mahaba. Yan. Hindi ka kayahin. Doon sa, ano sa bilog na no? Sobra haba. Yung sa pinakataas. Ay, sa bilog. Hindi, ito sa Quadrado. Ito sa Ano Quadrado. ma'am, yung Manila. Etong ano, etong Ito yung bilog. taray, yung rainbow. Pakilagyan mo rainbow. Yan. Tapos isa chocolate. Choco Yung- ba yun? Pizza with tea. Yan. Ito. Cheers. Yan. Cheers na lang. Cheers, Yun. Dito kami ngayon sa Bayambang. Bagsakan ng mga gulay. Dami. Nakakatuwang mamili. Si mami namimili. Sabi. Ayan. Halos magkano na yan. Pasarado na. Ayan. Ayun, napag-iwanan pala kay ma'am. Okay, good morning. Ano may? Ganun. Ay, yun na lang magkano. Thank you. Thank you. Okay na. Ito sa gitna. Sa gitna. Ayun, pabalik na kami ngayon. Pasok ko na. May marami rin pinamili. Oops.
Ano kaya ito? May nag-iwan dito. Baka siguro doon sa nagtutulak. Ganun. Siyempre eh. Ayan, ayan. Okay, sige. Hindi pa, mamaya pa. Buko, press to press. Sarap. Yun, medyo nawawala na yung mga ano rito. Mamaya magbibisi na uli yan. Okay guys, balikan natin si Commander. Ano pang binibili niya. Wait, check natin. Baka kalimutan na ano. May sara ito. Okay. Very good. May dumating na biskita. Andito na sila. Ayun si Max. Say hi, Max. Hello. Ayun. Habang prepare sila ng banner. Pero, happy birthday. Hello. Hello. Hi, hi. Dumating na sila. Ayun pa. Okay. Ang doktor. Ayaw sauce nito. Tsaka yung, may sinabi kasi sila eh. Bagay, yung siya na lang, siya ang kausap niya eh. Sabi nila, may dinuguang pangaraw to, di ba? Atay lang, ano? Atay lang po ang Sino picture ang Kasi ilalagay sa ano yata yung atay eh. May gagawin sila kami. Ay, tapos, pero walang dinuguan. Tsaka yung sauce, sana, wala naman kami sauce niyan. Hindi na po kasi nagpagawa siya sa Sibay. Kasi pag magpapagawa po ng sauce, kukuha ko ng malit na atay. Ano? Pag magpapagawa po kayo ng sauce, kukuha ng malit na atay. Malit lang naman po pag magpapagawa ng sauce. Ano nga, Para mag-aanda lang. alam ko kasi sa mga nagaganito, talagang meron sauce na Iba po binibigay. kasi ano ayaw. Walang lighter. Walang kasama. Happy birthday to you! Wow. Happy birthday to you! Starlight! Dumating mo kung ano lahat, ha? Oh. Tama na. Yan naman pala eh. Yan, yan, yan. Okay. Kita ka ba? Tuloy na lang ng leksyon ng natira. Go there, gusto kayo drinking, mga kids. Sino pa mga kids? Eh, go inside dyan. Para yan. Okay na, ready na po? Okay, ready na mag-sing. And 1, 2, 3, and Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! yay! Happy, happy
lumipad yung cake, alalay ng ulo. Happy birthday, Lord. Thank you, Lord. Lord, Amen. Hallelujah. Okay. Amen! Si Tara na. Birthday! Tara. Ay, Tara, ikaw. Kaya na naman. Tayo later na yan. Dahan-dahan lang kasi parang sisindihan mo. Ano? Or parang pang-ulitik eh. Happy birthday, Tara! Happy birthday, Tara! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Tara! Hirap sila lumabas dyan eh. Ay, diretang pata. Wow! Ako. Ang sarap, sarap. Kain na po kayo. Kain. Thank you po. Thank you. Pag dadaan kayo, bubugawan nyo ng langaw. Kada dadaan lang naman kayo. Huli ka! Ito dapat ipan. Yan, ito, pamilyang Dolphin. Yan, anong name mo? Marian po. Yeah, shout out. Ikaw? Mariana po. Mariana? Mariana po. Marila. Ito, ito si Marian Rivera. Hello, sa tugon ko, mama. O, panoorin niyo ito ha, pagka nalagay ko na sa YouTube ha. Bibigay ko sa iyo yung ano, yung pangalan. Kain na kayo, kain na. Wow! Huli ka! Siguraduhin niya yan. Alam kong pasakitan ng ulo yan. Ah, video pala yun. Ah, ayun na, ayun na. Kinukuna na kayo niya kahit pa paano. Di daddy blue chips eh. Oo, di ba? Dami niyong kuha. Ano naman yun ang mahalaga? Mahalaga mahalaga. Sa buong mundo'y aking aawitin. Nakita ang Diyos, amen? Nakita ang iyong katapatan. Pag-ibig ko walang hanggan. Lahat ng
Halika. Makuha ka sa palangit. Tsaka birthday din po pala ni ate ni Kuya Ray. Mga kapatid, ang arawang ito ay double tweet. Lolo Dul. Double birthday. Nandito po ang magandang ate ni Brother Ray. Palakpakan natin. Salamat po. Kaya pala, ang iba yung kanyang meeting flow kanina. Hindi namin alam birthday din nyo. Maraming salamat po, Pastor. Makinig tayo, makinig. Maraming salamat mga kapatid. Salamat po. Sa inyong pagdalo rito. At maraming salamat po talaga. Wala po akong ma-say. Praise God. May lagayan pa ba? Sana po pagpatuloy po natin ang ganitong gawain sa ating mga kapatiran. Amen. Hallelujah. Thank you po. Amen. Okay. Oh, group picture, group picture.